Tagal mo sinut eh, pero pag pinuto yun, tagal mong inantay eh. Good afternoon, motherfuckers! Good afternoon, guys. So, taas na namin Glagiyo, no? Glagiyo tayo, kapatid. Atomic Mortal sa Spirit. Yup. Shoutout. Shoutout sa lahat ng pwedeng shoutout dyan. Don Mackoy MoTo featuring Atomic Mortals and Miss Taki. Indang tangan, Indang Gaming, no? So, paano to, bro? Ano tayo? Backtrack tayo, bro. Alright. Labas natin na ito. Sana? Doon sa may crossing. Oh, gag. Saan pwede, men? So, after this, quick baba muna sa bahay. Kanya-kanyang bahay. And then, diretso na kami ng MQ. Yup. Shoutout sa mga batang Sierra dyan. Sa mga batang Kaibiyang Tunnel na pumunta ng Sierra, shoutout din sa inyo. Late na kami umakyat. Late na kami umakyat dahil hindi naiwasan natin mga crowded shit eh. Yeah. Dapat chillax lang, bro. Turn tayo dyan. Battle Cruiser operational. Oku Cruiser reported. Powders ang pinakadelikado sa lahat. Check, this is my weakness. Weakness ko yan, bro. Tangina, halos lahat naman siguro yan, no? Weakness yun. Yup, exactly. Powders. Pwede gago, pwede. Oh, pwede rin. Hindi, bago mag-approach ng bago mag-reach ng checkpoint, kailangan may powders, bro. Para mag-minor ng kusa. Kasi instinct na natin yan eh. Yup. Pink gaga. Tulitong baklang ulul. Baklang powder na ulul. Yup. Shoutout kay Kat. Ang aking mahal na si Kat Taki. Shoutout din kay Brother Eloyo Montañez na kasalukuyang nagtatrabaho. Yan. Maski linggo doble kahit ang ating kapatid na si Yolohio. Shoutout sa iyo, kapatid. Maraming salamat sa pag-imbita, especially the New Estro family, Pauline and si Mamshi. Yup, enjoy kasi Mindoro dyan. Sama si Brother Jun tsaka si Ate Hazel, diba? So left turn tayo dyan. Gusto ko i-try yung bagong specs ko, bro. I mean, yung bagong hatan ni Batotski sa kurbada. Yup. I think, bro, this will be a great ride kasi tignan mo, ganda ng araw, oh. Tsaka wala masyado, may mga ulap. Hindi ganun kainit, diba? Solid yan. Yup, exactly. Lalo dito sa Indang, bro. Solid. Approaching main road, we're gonna be turning left on this shit. Xbox to be exact. Xbox. Gear down. Alright. Sana ganito lang lagi, bro. Hindi dapat madaming ulap eh, no, para Yup, exactly. One of the main reason. Ganda na daanan. Wala masyadong tao. Tapos malamig pa dito, guys. Indang Gaming, napakalamig. Yup, exactly. Above sea level tayo ngayon. Sino kayo madadatnan natin sa taas? Siyempre, shoutout natin mga kapatid natin sa taas. Salat. Yup, shoutout sa iyo, boy Abang aka CJ. RSM, diba tol? Ride Safe Master sa taas. Sana na yung mga pioneer ng DC Devil's Corner, diba?
Doon tayo nagkakilala, doon nagka-assemble lahat. Shit, ganda bro. Yeah, you know. La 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 la. Chillax ride lang si Malabs. Bang, nangamote na bro. Wait lang. Parak yan. Viola's Hardware. Shoutout sa Viola's Hardware. Puta lahat na sinoutout bro. Oh, synchronizing. Yup, shoutout din sa mga BS Lagalag, Batang Shera, Team Lagalag. Pinamumunuan ni Nice One bro. Yup. Nice one bro. Siyempre andun ni Brother Adzi, si Masa Soza dyan, si kapatid na Raymond Camacho. Shoutout sa'yo kapatid. John Marco, kapatid. Shoutout Easy AK Easy Lifestyle. Plug ko yung mga ano niya, mga page niya dito sa vlog na to, yeah? Returning the favor ang tawag doon bro. Returning the favor, diba? Yep, pay forward. Sino pa? Patay pa. Sorry, hindi ko masyado memorize yung mga tropa natin sa BS Lagalag. Mga money niya din. Yup, Kurt Zion, shoutout sa'yo sir. Salute. Thanks for the memories brother. My brother. Mga money niya dyan sa taas. Badong Photography. Badong lang malakas. Badong lang. Brother Ruru. Tom, Brother Tom, aka Ruru Photography. Shout out. Gaya ni Paps. Guys, paki-subscribe si Gaya ni Paps. So, yup, Gaya ni Paps yung napakalupit na vlogger niyan. Vloggerist, kumbaga. Another one, Maniniot, JM Photography, sir. Thank you. Salamat sa mga malulupit na pitek natin dyan. Yeah. Para tayong newscaster dito, bro. DJ, no, DJ. Yup. Yup, exactly. Tropa matibay lang. Ganyan. Yeah, meron na. One love. Sana pauwi sa bahay. Ganito lang yung tataanan natin bro, no? Bicol, pwede. Oh. By the way guys, may mga schedules na kami this coming summer. I mean actually it's fucking summer now. By end of March, Holy Week, titirahin namin ang Bicol. Sana makasama kayo mga kapatid. So I might take my leave on Thursday to give way sa aking pahinga. Kasi bakbakan yan papuntang Bicol. Friday ang ride natin, sa buong araw yan kapatid, diba? So yup, Friday night yan. Tsaka yung mga followers natin sa Bicol, shoutout. Sana may followers tayo dyan tol, diba? Doon Mackoy MoTo, makita nyo ako sa daanan. Kaway nila ako yung tungan kayo, bigyan ko kayo ng sticker at sa isang magandang halik. Ayuda men, ayuda. Yeah, pwede. Oh yeah. Saan tayo bro? Malapit tayo? Layo pa. Asan na tayo? 11:20. Ano oras tayo malis brother? 11 no? Probably no? 11:15. Yup. Ito magandang ride bro. Walang traffic, diba? Ganda ng daanan. Meron pa tayong mortal reminders na mga dadaanan. By the way guys, just like to emphasize, pag sinabing mortal reminder, it's called scenery. We are reminding you, or it is reminding you that you guys are still mortal. That's mortal reminder. Sa mga naglalaro ng Rift dyan, add nyo kami, Don Mackoy and Green Thumb. Wow, Green Thumb brother, pa-add na lang kami. Nasa Platinum Gaming pa lang kami ngayon. Platinum Gaming. Doon namin nakuha yung mortal reminder bro. Legit yan. Punit ka doon, walang makunat sa mortal reminder na malupit. Tangina. Anong maunat? Putang etits ko maunat gago. Chul-chuli itong unggoy na panot. Ay gago, ganda ng araw bro. Solid dito, solid. Ito na yung manggaan, manggaan. Yan, ito na yung manggaan guys. Yeah. So 9 minutes running
Ito isa sa mga magagandang lugar at spot. Tignan mo naman guys. Oh my god, oh my god. Sorry, rest in peace my dear cat. Nawala yung 9 lights bigla. Isang diretsuhan guys, tapos sa gilid-gilid yung mga mangga. And then you can also purchase mangga dyan sa stall na yan. Masarap yung mangga nila, matamis, di maasim. Ganda dito, sobrang ganda mag-picture taking and all and shit. Saan tayo? Oh yeah, ayun. Takbo. Gago bro, next time explore natin yung ano, explore natin yung Bluetooth netong comms natin. Sana makonect natin sa cellphone bro, no? Tingin mo, sana pwede sabay, no? Approaching curve. Yep. Initiating. Alright. By the way guys, hindi pa 100% workable tong aking mic. So I would consider that this is one of my test vlog for this new mic that I have. It's a Boya-M1. Kaya na mag-check ng price. Hindi ko alam kung magkano to. Shoutout para sa nabilang ko na ito. Kasama nung Boya-M1 microphone ko. Dalawa yun eh, Boya-M1 tsaka Boya-M1. Good part is meron akong libreng what you call that? Anong tawag na Nate? Yung ring na parang lamp. Yung ring na, yung pang vlog, yung pang selfie shit. I forgot. Oo, bonus check parang gaya. Anyhow, may tayo mag vlog mga kapatid pag nakita na tayong mortal reminder. So this is the only introduction that we have for now. And malapit na mortal reminder dito. Mag cinematics mode naman tayo. Ako pwede. So yun bro. Alright guys, maya na lang, we'll be back on the road. Gear down, GoPro, stop recording. Alright guys, dito na kami sa C5. Layo no, from Indang to C5. Nagbabala kasi kami magpunta na Marilaki. Nagbabala kami pupunta na Marilaki. Problema, baka umuulan. Kasi see the dark clouds there? Ang dilim niya, sobrang dilim yan. Ano kaya? Ayun o, umuulan na dun o. Nakita niyo yung precipitation, yung umuulan. Yun eh. Hindi ko alam sa Marilaki yung umuulan din. I don't know. Punta kaya kami, akit kaya kami sa Marilaki. Let's see. Mayor. C5 extension ba ulit? Kadiri dito puro tayo yun parado. Ginagawa na may nilad. Ayan tangino. Ginagawa nyo. Report lang namin yan. Kasi diba, summer na, malamang pinapamahayan yan ng mga masasamang kulisap or insekto, which might lead to a dengue outbreak probably. Ay, umuulan sa Marilaki mamen. Tak. Umuulan nga sa Marilaki. Lilim mo. Oh well, uwi muna tayo. C5 extension mga kapatid, we're here and we're almost home. We're almost home. Almost home. Almost home. Okay, mamaya ulit tayo mag-vlog kung matutuloy o hindi. GoPro, stop recording. Fuck guys, sorry, di tayo makakit ng Marilaki ngayon. Putang inang ulan yan eh. Kaya talaga akong pakitin ng Marilaki ngayon ah. Fuck that. Sorry guys, hindi tayo makakayat at hindi rin tayo makakalaro sa ating pinakamamahal na Marilaki. See the shit, basang-basa na ako. Pag nakikita mo yung lens ng GoPro ko,
sobrang basa na itong putang ilan to. Punasan natin. Yan. Buksan na siya masira. Hindi pa naman siya naka ano, hindi pa naman siya naka waterproof mode, you know. So siguro mag food trip na lang sa bahay mamaya. Medyo sinipon ako ng konti dun kasi nabasa tayo ng ulan eh. Yeah, actually pag uwi sa bahay, cool down ng konti, naligo, and then gear up. Pero pauwi pa lang ako sa Paranaque kanina guys. Nakita niyo naman siguro kung gaano kaitim yung ulap, no? And pinilit na talaga natin. Problema pagkapilit natin, wala eh, hindi talaga pwede eh, no? Kasi gawa ng malakas yung ulan, katulad yan, ulan na naman, putang ina. Yan, so bandang Makati area guys, ang lakas ng ulan. So dire-diretso na lang to hanggang sa bahay siguro, no? Lakas ng ulan guys, fuck that. Ayun o, hindi mo makikita yung mga building shit doon, no? Nasa kasama ko. Saan ang aking mahaw? Ayun, nasa likod. Wala, bilisan mo lang. Ano na eh. Ay, delikado, dito tayo. Fuck that. Ano tayo masisilungan guys? Ang ina, lumalakas talaga yung ulan. Tapos may silungan, hindi ako yung patayangan GoPro guys. So dito tayo. Holy shit.